Contingent number 3, Tribo Septimo of the local government unit of Dumanjug. Pangmata na mo, mangandang nata! Sa'yo sa kabot-kabot, kami ng ikaw, mangandang na kami sa among pagkakaw. Oh, pasalubong ang dala, oh, mga kinahamila, oh, magpalibayo sa lang ng kami mong bisita. Nakabili na lang ang pasalubong, lo! Kaisa, ano wala ka kita ganito na? Kasi wala lang kadungog sa lulo na to. Lo? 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 Pinsa mo! Pinsa mo! May mga apo, Lo! Ikaw wala ko kayo ninyo! Pamahawa ulit akong malay! No! Ako nilamat! Laya! Ako niyo! Ninyo! Nandun ninyo! Bumangin ang iyong ilong! Lo! Lo! Nakinom ba ka kani? Ang ako ninyo! Salamat, Senyor! Ang pilit ang undi mo! Hindi ko magailaw sa akong mga apo! Salamat, Senyor!